Tawagan man ni babe. Tumatawag man yan. Kulit na lalaki. Oh, hello. Hello. Apay, ano man ibagamon? Yakit ni babe. Mailiwa nga rod. Nangang babe. Nalpasin tatay pay. Apay, nakasungsungit ka. Pero dito pintas mo, babe. Love you. Ano ka ba? Parang tingin. Alam mo si babe. Ay, babe. Sundayin ka nga yung bigat. Date naman. Sige babe. Anong oras? Anong oras lang masunduin babe? Basta, busina lang ito ng bigatin. Busina ko lang ito tagay yun. Ay, ang motor ta. Tugot mo anji babe. Haan. Niyo? Mali. Ay, amo ko. Kotseta. Mali. Magmagnata lang mod. Kita lang mit kanto ang barbecue ta. Lukin naksa. Busina tugot mo. Ay, madi makapan ng bigat. Aguri-gurnak ng bigat. Di ko mula tatabagbagin na may samon. Sige, bye. May alatatay, guri-guri na bigat yun. Ay, babe ko na yan.